Paano nga ba nabubuo ang ulap at ang ulan? Ako si Yugi Turion at ako ang inyong magiging weather trainer for this week's weather session. Sa nakaraang episode, tinalakay natin kung paano gumagalaw ang hangin sa pamamagitan ng interaction ng tatlong forces na pressure gradient force, Coriolis force at ang friction force. Ngayon naman, aalamin natin kung ano ang epekto ng humidity sa pagkakaroon ng ulap na nagdudulot ng ulan. Napag-alaman natin na sa loob ng isang high pressure area, ang hangin ay bumababa at lumalabas dito. Kaya inuugnay ito sa maganda at maaliwalas na panahon. Pero bakit nga ba inuugnay ang low pressure area sa isang masamang panahon? Talakayin muna natin kung ano ang humidity at cloud. Ang humidity ay ang amount of water vapor present in the air. Ang cloud naman ay visible mass of liquid droplets and ice crystals suspended in the air. Ano nga ba ang dahilan kung bakit inuugnay ang low pressure area sa masamang panahon? Napag-alaman natin na sa loob ng isang low pressure area, ang hangin ay papasok at paakyat ng atmosphere. At dahil mababa ang temperature sa taas ng atmosphere, ang dinadalang water vapor nito ay nagko-condense at dito nagkakaroon ng cloud formation na may dalang ulan. Mayroon tayong iba't ibang uri ng clouds. Ang iba't ibang uri ng clouds na ito ay ang cirrus, stratus, cumulus, cirrostratus, cirrocumulus, cumulonimbus, altostratus, altocumulus, at nimbostratus. Sa iba't ibang uri ng clouds na ito, ang mga rain-producing clouds ay ang nimbostratus, cumulonimbus, at ang towering cumulus clouds. Nakakatulong ang cloud cover upang i-regulate ang temperature ng ating mundo. During daytime, hinaharangan nito ang pagpasok ng incoming solar radiation o sunlight kaya mas mababa ang temperature. Sa gabi naman, hinaharangan nito ang paglabas ng terrestrial radiation o init ng mundo kaya mas mataas ang temperature. At dyan nagtatapos ang ating weather session for this week. Sa susunod na episode, tatalakayin natin kung bakit mas mainit ang nararamdaman nating temperature kesa sa actual temperature. Hanggang sa muli, weather wiser ka na ba?